Matapos nga ng medyo matagal-tagal na pagiging free agent neto nga ni Montres Harrell at nasangkot pa nga siya sa kung ano anong kaguluhan ay ngayon ay nag-sign na nga siya ng 2-year deal dito nga sa team ng Philadelphia 76ers. Minimum nga lang mga idol ang kanyang isasign na may player option sa second year at siya nga daw ang magiging backup center para kay Joel Embiid matapos nga na itong si Andre Drummond ay lumipat na sa team ng Chicago Bulls. Papasanin nga ni Harrell ang trabaho ni Andre Drummond last season, na for sure na kaya niyang gampanan. Six man of the year ito dati si Harrell mga idol ng 2019-2020 at for sure magbe-benefit nga siya sa playmaking ng kanyang bagong teammate na si James Harden. Kaya naman for sure good signing nga ito para sa team ng Philadelphia 76ers. At ngayon mga idol ay pag-usapan pa naman natin ang mainit na ulo ni Clay Thompson matapos nga na lumabas ang kanyang 2K rating pagdating sa 3 pointer. Si Stephen Curry mga idol 99 overall, si Clay Thompson ay 88 lamang, kasunod niya si Desmond Bain na 88, si KD Ren at pati na rin si Luke Kennard. Nag-init nga ang kanyang ulo dahil ang mababa nga ang kanyang 3 point rating. At sinabi niya nga sa Instagram story niya na parang basura nga daw talaga itong NBA 2K at dinagdagan niya pa yan ng Proeba mga idol na siya nga ang pangalawa sa pinakamataas nga na 3 point field goal percentage sa playoffs. Pangalawa nga siya kay Stephen Curry mga idol. So obvious naman na gusto nga ni Clay Thompson ng mas mataas pa na 88 overall sa kanyang 3 pointer for next NBA 2K. Sabi niya pa nga put some respect on my name pagpapatungkol nga sa NBA 2K. At sa ating panghuling balita ng mga idol, Lebron James kasama ng kanyang mga business partner ang mga rapper na si Drake at si Future ay kinasuhan nga mga idol. Meron nga daw lawsuit na na-file sa tatlong ito kasama ang kanilang kumpanya at nang hihingi nga ng 10 million dahil nga daw ninakaw nga daw nilang intellectual property rights sa film na Black Ice. Yan nga ang reklamo neto ni Billy Hunter na former longtime head of NBA Players Association. Dahil mga idol, kiniklaim niya nga na siya nga lang daw ang may exclusive rights na mag-produce ng film. Siya lang daw ang may karapatan na mag-produce ng film patungkol nga sa Colored Hockey League na nag-exist nga daw noong 1895 to 1930s. Eh yung latest na naproduce na movie ni Lebron, ni Drake at ni Future ay tungkol nga dito mga idol at ipapalabas sa September 10. Kaya nga ngayon may lawsuit na finale itong si Billy Hunter sa kanilang tatlo at umingi nga siya ng 10 million dollars in damages. Pero hindi pa naman yan final mga idol. Inakusahan pa lang naman ni Billy Hunter etong tatlong ito. Pwede pa namang silang mag-counter lawsuit at pwede pa rin nilang mapanalo at ma-abolish ang nereklamo ni Billy Hunter. Pero kung matalo nga silang mga idol, kailangan na magbayad ni Lebron James, ni Drake at ni Future at ang karilang kumpanya na nag ng film ng 10 million US dollars kay Billy Hunter.